nagkaroon ng pahayag tungkol sa ilang mga detalye na nakalap ng grupo ng mga civilian na nakapasok at nakapagbigay ng tulong sa mga mangingisda 20 nautical miles sa Baho de Masinloc. Ayon sa pahayag, ngayon daw po ay tinaboy na sila, hindi na sila pinapayagan doon at nagkaroon na ng activity sa loob. May nakabantay na doon at may tinatayo ng tubo sa gitna ng Baho de Masinloc. Ayon pa kay Mark Figueras, ang leader ng mga civilian, na matapang na nagtungo sa nasabing lugar sa kabila ng mga nakaharap na panganib. Nagsumbong daw ang mga mangingisda sa kanila na nasa isang buwan na sila ng pagbawalan sila ng China na makalapit sa mismong lugar. Narito pa ang kanyang pahayag. Yung huling nakausap ko bago kami umalis, yung sinasabi nila sa akin bago mangyari ito, dati ay nakakadikit pa sila ng mga around 100 to 50 meters sa baho de Masinloc. Ang paglalagay ng China ng tubo sa nasabing bahura ay napansin din ng mga mangingisda, ngunit hindi daw nila alam kung para saan ba o kung ano ba iyon. Gawa nga ng pagpigil sa kanila na mangisda malapit sa naturang lugar. Maging ang paligid ng bahura, ay sinasabing pinalibutan na din daw ng mga Chinese vessel. Apat daw sa Bukana at limang PLA Navy ang nasa loob. Maging ang paghingi ng mga nahuhuling isda ay nangyayari din doon. Ang paglusot ng mga civilian sa mga Chinese vessel ay ipinahayag din ni Mark Figueras. Narito ang kanyang pagsasaad. So nag-disguise kami as fisher boat. Umalis kami rito at naglayag kami Then around 11.30 ng gabi nakarating po kami, around 20 nautical miles away from Bajo de Masinloc. Upang maihatid ang mga food supply sa mga mangingisda, palihim na naglakbay at pumasok ang grupo ng advance team ng civilian convoy, 20 nautical miles malapit sa bahura. Upang hindi pag-initan ng mga barko ng China, nagpanggap sila bilang mga mangingisda at umabot daw sila ng hanggang 20 nautical miles mula sa bahura sa isang payaw din tumambay ang grupo hanggang mag-umaga at dito din nagsidatingan ang mga mangingisda sa lugar at tila napansin na din ito ng Chinese Navy at sinundan na din sila. Tumayo ngayon ako, nag-advise ako sa mga kasama ko, pakitago niyo yung camera niyo, wala kamera, camera. Walang ilalabas umarti lang bilang isang fisher boat. Mangisda tayo, Humawak ng mga payaw dyan lang tayo at tambay lang. Pahayag ni Mark Figueras. Tumami pa ang mga mangingisda sa lugar matapos ang isang oras. Kaya naman sinimulan na nilang ipamahagi ang dinala nilang mga tulong. At upang ipakita na ang pagiging bahagi ng civilian convoy, dito na din nila lakas loob na nilagay ang mga tarp. At dito na din sila sinundan ng mga Chinese vessel, dalawa sa mga Chinese militia ang nakahalata na nagtulak naman sa kanila upang bahagyang lumayo sa lugar, ngunit pinuntahan sila ng helicopter ng China. Sinabi pa ni Mark Figueras na mas natakot daw siya sa China noong malayo ito sa kanila, ngunit mas tumapang daw sila at nawala ang takot noong nakalapit na ito. Tinatayang umabot sa 870 relief packs at 6,000 litro ng diesel ang sinasabing naipamigay ng civilian convoy ang mga mangingisda sa bayan ng Masinlok ang pangunahing nabigyan ng mga goods. Gawa ng mga pagtataboy ng China sa mga Pilipinong mangingisda, mas lumalakas pa ang loob ng mga ito na ipaglaban ang kanilang mga karapatan, lalo pat alam nila na may sumusuporta sa kanila. Ayon naman kay Leonardo Quaresma, ang presidente ng New Masinlok Fishermen Association, ang aming pakiramdam ngayon na halos ibuwis namin ang aming mga buhay sa pakikipagsapalaran sa pangingisda sa baho de Masinloc ay ngayon ay mas lalong tumibay at tumigting ang aming pakikibaka sa lugar na iyan sapagkat wala kaming pagkukunan ng aming kabuhayan kundi ang Karagatang West Philippine Sea. Ang mga mangingisda ay lubos na nagpapasalamat sa mga suportang tulad nito at umaasa din sila na mas marami pa ang susuporta sa kanila tungkol sa mga usapin sa West Philippine Sea. Hwangsong-18. Ito ang bagong solid fuel nuclear missile ng North Korea. Noong June 12, 2023, ang Hwangsong-18 Intercontinental Ballistic Missile ay pinalunsad sa isang test launch sa may bandang Pyongyang. Tumama ang Hwangsong-18 sa Okushiri Island, Japan, may distansyang 150 milya mula sa missile launch site. Kinundena ng US, South Korea at Japan ang missile test at dahil dito, nagtawag ng emergency meeting ang UN Security Council. Mabilis namang sumagot ang China at pinagbintangan nito ang Estados Unidos na nagpapalawak ng impluensya sa Chinese Peninsula. Para sa China, Estados Unidos ang numero unong paktor kung bakit nagkakagulo sa rehiyon. Pero bakit ginagawa ito ng China? Bakit pinoprotektahan ng sleeping giant ang mga aktibidades ng North Korea laban sa mga malalakas na trade partners tulad ng South Korea, US at Japan? Bakit pinapalala ng China ang sitwasyon, lalo na ang sigalot sa teritoryo, kahit na hindi naman maganda ang trato nito sa isa pang kalapit na teritoryo tulad ng Taiwan? Ito ang katotohanan. Pagdating sa aspekto ng seguridad, nakadepende ang China sa Korea mas higit pa sa pagdepende ng ibang bansa tulad ng Taiwan. Importante ang perspektibong ito para maintindihan natin kung bakit agresibo ang kinikilos ng China sa buong peninsula. Kapag pinag-aaralan ng China ang estado ng seguridad ng buong bansa, ginagawa ang prosesong ito mula sa Beijing kung saan nakatira ang mga Chinese political at military elites. Halos 57% ng populasyon ng China ay nakatira sa Beijing. Kaya naman Beijing ang tinatawag na center of gravity ng China. Importante ang perspektibong geografikal na ito para maintindihan ang mga galaw ng China sa peninsula. Para sa China, importante ang Taiwan sa aspektong politikal. Ngunit sa aspektong militar, hinaharangan ng Taiwan ang China sa daluyan sa karagatan at Taiwan rin ang bansa na hindi direktang pinapakialaman ng US. Sa kabilang banda, ang tingin ng China sa Korea ay isang potensyal na kalaban na naging battleground laban sa Chinese military isang siglo na ang nakararaan. Mayroon ring mga nuclear missiles at mga sundalo ng US sa Korea. Isa itong dahilan kung bakit naging maingat ang mga strategic officials sa Beijing. Dalawang aspekto ng seguridad ang dapat tingnan sa Korea ngayon. Una, pinag-aaralan ng Chinese strategic experts ang posibleng land invasion na magaganap laban sa China. Pangalawa, ang posisyon ng Korean Peninsula ay isang hidden link na magkukonekta sa mga isla sa Asia. Dahil sa posisyon ng peninsula, tinagurian itong isang gatekeeper laban sa mga puwersang gustong lumusob sa China. Lumakas pa ang posisyon sa peninsula nang mapirmahan ang Treaty of Mutual Defense noong 1949 sa gitna ng Pyongyang, Beijing at North Korea. Ang treaty na ito ay nagsilbing gwardiya ng China laban sa Estados Unidos at iba pang mga bansa. Kaya naman para sa China, ang presensya ng US sa Korean Peninsula ay banta sa seguridad ng rehiyon. Ayon sa datos, mayroon ng 26,000 U.S. soldiers sa Korean Peninsula at kabilang pa ang advanced military equipment tulad ng nuclear submarines, strategic bombers at advanced air defense systems. Ang mga kagamitang ito ay kayang abutin, hindi lang ang North Korea, pero pati na ang mga importanteng lokasyon sa China. Dahil malapit rin ang distansya ng North Korea sa Seoul, abot ng distansya ng artillery ang mga importanteng lugar na hawak ng U.S. Kapag naglunsad ng operasyon ng U.S., dapat isipin ng mga U.S. strategists ang mga artillery positions ng North Korea pati na ang reserbang nuclear arsenal ng Pyongyang na pwedeng mailunsad kahit anong oras. Hindi lang military deterrence o pagharang gamit ang kapasidad militar ng Korea. Sa aspektong geographical, isang isla ang South Korea. Lahat ng suportang kailangan ng South Korea ay dapat manggaling sa dagat o himpapawid. Kaya naman pinalakas ng North Korea ang mga cyber attacks nito laban sa South Korean infrastructure. Mula sa mga ospital hanggang sa military training facilities, walang humpay na kumikilos ang cyber warfare teams ng North Korea. Ito ang makabago at malawakang cyber military deterrence strategy ng North Korea dahil luma na rin ang infrastruktura ng South Korea na apektuhan na ang mga modern cyber defense systems ng US. Lumabas pa ang report na halos kalahati ng foreign currency ng North Korea ay galing sa nakaw, resulta ng mga cyber theft operations laban sa South Korea. Ang mga aktibidades na konektado sa cyber theft ay online fraud, cryptocurrency fraud, identity theft at pagnanakaw ng mga online identities. Sa panahon ngayon madali nang makapagnakaw ng online information. May mga websites na nagbebenta ng personal data kagaya ng personal addresses at mga legal na pangalan. Kasama na rin ang mga sensitibong impormasyon tulad ng criminal records, medical history, at social security numbers. Ito ang ginagawa ng mga tinatawag na cyber mercenaries, mga grupo na binabayaran ng malalaking paksyon at individual lalo na ng mga operatiba mula sa North Korea. Naniniwala ang mga Chinese officials na matinding banta sa seguridad ang Korean Peninsula kumpara sa Taiwan dahil sa direktang posisyon ng land border nito. Ang layo ng Taiwan sa Beijing ay halos isang libong milya samantalang ang layo lang ng Beijing sa Pyongyang ay limang daang milya. At ang mga pinakamalapit na military bases ng Pyongyang ay mayroong malalaking nuclear arsenal. Pero hindi lang geographical position ang dahilan kung bakit importante ang Korean Peninsula. Ayon sa mga Chinese strategists, dalawang paktor ang nagbibigay importansya sa Korean Peninsula. Una, ang Changbaek Mountain Range, kilala rin bilang Changbai, ay halos nasasakop ang laki ng buong border. Ang bulubundukin ng Changbaek ay lokasyon rin ng Sagradong Bundok Baekdu, ang pinakamataas na punto ng peninsula at umaabot ng 2,700 metro. Natural na harang sa pananakop ang Changbaek at depensa ito ng Northeast China na binubuo naman ng nakaraang Manchuria at North Korea. Ang ikalawang geographical factor ay ang masikip na lupain na nanggagaling sa sul patungo sa isa sa mga pinakapopuladong lugar sa buong mundo, ang North China Plain. Ang mga lupaing ito ay nagkokonekta sa Korea at pinakasentro ng China at itinuturing na ruta ng pananakop sa Chinese military at political territory. Ang mga mababang lupain na nagkokonekta sa Korea at China ay nasa apat na raang metro na nasa taas ng sea level at naging parte na rin ng mga nakaraang pananakop katulad na lang ng ginawa ng Japanese Army sa Manchuria. Malaki ang Manchuria at mga konektadong lupain. Halos malaki pa ito sa Turkey at nagsisilbing tirahan rin ng mahigit limang daang milyong katao. Ilang beses na ring sinakop ang mga malalaking lupain na konektado sa China. Ang mga bansang laging sumasakop sa mga teritoryo ng China ay Japan at Soviet Union. Importante rin ang mga lupain sa Northern China dahil nandito ang tinatawag na Rust Belt, ang lugar na sentro ng heavy industrial manufacturing ng China. Ginagawa rito ang mga Air Force jets tulad ng J-11, Carrier Jet J-15, at ang Advanced 5th Generation FC-31 Fighter Jet. Sentro rin ng grain production ng North China. At ito ang lugar na may pinakamataas na porsyento ng matabang lupain sa buong mundo. Kahit na labing isang porsyento lang ang nasakop sa kabuuan ng laki ng North China kumpara sa buong bansa, one-third crop production naman ang kaya nitong gawin kilala rin ang teritoryo na sentro ng coal at oil production at tumulong sa heavy machine industry ng China, lalo na noong panahon ng Great Leap Forward at hanggang sa 2021. Andito rin sa norte ang Dakin Oil Field na may kakayahang gumawa ng 600,000 oil barrels kada araw. Sa ngayon ang Bohai Offshore Sea Oil Field ang sentro ng produksyon sa northern China. Dumako naman tayo sa ikalawang aspekto ng seguridad na dapat tingnan ng Chinese officials sa Korean peninsula. Ang Korea ay isang importanteng parte ng tinatawag na First Island Chain Strategy ng China. Kahit nakilala na ng global community ang First Island Chain Strategy, iba ang perspektibo ng China tungkol dito. Para sa US, ang unang kadena ng isla ay nag-uumpisa sa Japan ayon na rin sa datos ng US Department of Defense. Para naman sa China, ang kadena ng isla ay mag-uumpisa sa dulo ng Kamchatka Peninsula. Hindi lang ito perspektibo o parte ng kartografiya, bagkus mayroon itong aspektong nanggaling sa nakaraan. Nagmula ang punto sa mapa sa lokasyon ng Manchuria na parte ng Qing Empire na nasaad sa Treaty of Aigun noong 1858. Ang kadena ng isla ay lalampas pa sa southern Japan at magkakaroon ng strategic link sa Korean Peninsula. Importante ang perspektibong ito upang maintindihan kung bakit kailangan ng China ang Korea, lalo na pagdating sa politika at militar. Kapag naman inumpisahan ang kadena ng isla sa Vladivostok, ayon sa modernong perspektibo ng China, hindi Kamchatka o Japan ang magiging unang punto, bagkus, mag-uumpisa ang punto sa Korea. Kapag tinuring natin na isla ang Korea, base sa lokasyon at estado ng politika ng bansa, masasabi natin na epektibo talagang gawing unang punto ng island chain strategy ang Korea. Kaya naman, mas importante ang Korea sa Taiwan pagdating sa aspekto ng seguridad at pagharang sa Yellow Sea. Ang Yellow Sea ay nasa gitna ng Northeastern China at Korean Peninsula ng daluyan ito ng Chinese Sea Lines of Communication o SLOC. Nakadepende ang China sa SLOC dahil ito ay nagbibigay ng access sa Bohai Sea kung saan maisasagawa ang resupply para sa depensa ng Beijing. Importante sa China na makontrol ang maritime route na sakop ng SLOC. Yellow Sea rin ang dahilan upang gumanda ang energy at resource security ng China dahil direktang ruta ito para sa international trade at shipping. Tatlong oil at LNG ports ang nakaposisyon sa Yellow Sea. Importante rin sa strategic mobility ang Yellow Sea upang mabilis na mailipat o mailikas ang posisyon ng Chinese military assets sa panahon ng digmaan. Ngunit kahit na importante ang lokasyon ng Yellow Sea, may mga pagsubok rin na hinaharap ang Chinese Navy tungkol dito. Una, hindi malalim ang Yellow Sea. May lalim ito na 144 feet, kaya mahihirapang gumalaw ang mga barkong pandigma. Halos din rin makakakilos ang mga submarine, kaya mahihirapan ang progreso ng intelligence gathering. Dagdag pa rito ang pagkapatid ng mga undersea cables na posibleng magdulot ng paghinto ng internet connectivity sa buong China at mga kalapit na lugar. Pangalawa. Ang presensya ng mga commercial ports tulad ng Incheon, Qingdao at Tianjin ay nagdudulot ng matinding sea traffic. Matinding ingay rin ang nagagawa ng mga barkong pumapalaot mula sa mga commercial ports na ito. Kaya mahihirapan ang mga Chinese agents na tumbukin ang warships at regular na commercial ships. Isang problema rin ang katotohanang naghahati ng ruta, ang mga military warships at commercial o civilian ships. Kabilang na rin dito ang mga barkong pumapalaot patungo o galing sa Korea, pati na ang mga barko mula sa South Korea, Japan at US. Mayroon ding malaking submarine fleet ang North Korea, tinatayang naglalaro sa bilang na 60 at 90. Ang South Korea naman ay mayroong mas maliit na submarine fleet, pero gumagamit sila ng advanced German technology. Nakakadagdag rin sa ingay ang mga port calls na ginagawa ng US ships at submarines, kaya mas lalong naging komplikado ang sitwasyon sa SLOC security. Sa maliit na naval territory tulad ng Yellow Sea, malaki ang posibilidad na magkaroon ng mga conflicts of interest na posibleng magdulot ng gulo sa parte ng China. Ang isa pang hotspot sa Yellow Sea ang Northern Limit Line, kung saan nagkaroon ng conflict escalation noong 2010. Nangyari ito nang magkaroon ng North Korean torpedo attack laban sa barkong Rox Cheonan. Lumubog ang Cheonan at apat na putanim na katao ang namatay. Kahit na anong sigalot na mangyari sa Yellow Sea ay makakaapekto sa China, pati na rin sa mga bansang nagpapalawak ng interes o impluensya sa rehiyon. Mahalagang malaman ng mga eksperto ang perspektibo ng China tungkol sa Korea at Taiwan upang matumbok ang mga strategiyang posibleng gawin ng sleeping giant sa magulong rehiyon.